It is God who arms me with strength and keeps my way secure. Hi love! Hi mga mahigugmaon! Hi mga wiw! And for today's video, kauban ako ang... Tagaytay Turbines! What's up mga wheel? We have a collaboration of Karen, Love Dick, and Tagaytay Turbines. So here are the instructions. So for this vlog guys, so as you can see, to mga hugaw mong kamot. So amo ang buhaton is dugtungan challenge. So mga tani, kung dugay ka na siya, kung pamina mo dugay ka siya, imo nang yapan re sa loyo. Ana, kung 5 kung dili yapon, usa na mo na consequences nga pahiran ang naong guys. Let's start! Let's start na mga wheel! Kung ako na lang sana ang iyong minahal. NANI?! One, two, Minahal ko siya ngayon. Bruh. 5, 4, 3, 2, 1. Hanggang ngayon. Ngayon ko lang naramdaman na ikaw ang sagot. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. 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 Five, 4, 3, 2, 1. Dalangin pare. Bruh. Sayop na! Da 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 da. Dalangin ang langit sa'yo! sayo! Baliw! NANI?! I believe I can fly. Sa'yo? Sa'yo? Sayop yung ko. Sa'yo lang ako Bruh. kadarama. Bruh. Wala, may kanta na no? Nadarama ko ba kung bakit? Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Kung ako na lang sana ang iyong minahal. Minahal. 3, 2, 1. Minamahal kita Bruh. sa'yo. Sayo! Ibibigay! Ibibigay ko ang puso mo. NANI?! Muling ibalik ang tumis ng pag-ibig. Pag-ibig ko sa'yo'y Oh no! di magbabago. Bago, going bulilit, going bulilit. Bulilit! Let me be the one to break it up. Up. Uptown girl. Upside down. What's in it? Na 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 na. Na na na! NANI?! Awa na, oh baby, mahal kita. Mahal kita. Maging sino ka man. Bruh. Sino ka man. Mahal kita.
Tile pa rin sa'yo. Bruh. Sa'yo. Sa'yo. Ikaw lamang ang aking. Ang aking... One! Akin ka na lang. Bruh. Ingatan ko ang puso mo. Muling ibalik. Mo. 5, 4, Ay, mo, lang. Mo. Musi, ano ne? 何 5, 4, They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. 3, 2, 1, what's up? Boy! Laom ko kanino. ano yan? Mo. Ilang ko kanimo. Mo. More than words to show you feel. I'm feeling sexy and free. 何 4, 3, Free, I still know it. Pre, 何 mahal mo raw ako. Ako ba ay iyong iibigin? Ibigin ang word, guys. Okay, 5. Unyar ba sigas ni mo? Ako ngihap kay. Ibigin to. Bibigyan, yeah. Asig nuna. 5, 4, iibigin man siya kahit nasasak. Iibigin sino man. So, what? Iibigin kita, cause it's something what that you baby. Baby. Ko si kulot, inalis ang aking lungkot. Daan mo saba mo. Lungkot. 5, 4, 3, Lungkot. Lungkot ay nadarama nung nakita kang wala na. Wala na pala akong kasabay na uuwi. Umuwi ka na baby, di na ako sanay kung wala ka. Mahirap ang mag-isa. Iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ang may kapal, biyaya ka. 4, 3, Kalimutan na baby. Baby? Baby, I love you. Having you near me. 何 Holding you near me. Me. 4, 3, Mi adu. me, I don't staring at you. In the morning! Morning in the morning. Morning. In the morning. One agad guys, oy. Hi! Morning, if you know this. Morning, if you know
Morning ta. Morning glory. Nani? Glorying inside in your love. Your love is like the sun that lights up my whole world. Bilog na naman ang world, kabilugan ang buwan. ダメだねダメよ We are the world. We are the children. World or children na sa Tagalog. We are the world man lagi. World, we are the children. Sila? 5, 4, 3, 2, 1. Children, you my darling children. Nani? You know my life, you know. Baby. Baby, I like you, like Queen mo. So guys, do. 5, 4, 3. Don't know what you're doing before me. Don't know what to say. My heart is talking in you. Huling intense to last. Huling intense. Saking unyo. Saking unyo. Guys, saking unyo to guys. Wala ako sa iyo sila sa tula. Saking unyo. Yo. Saking unyo? Saking unsako. Tara, wala ko iko. Sucking on you when I love sa aking tagbalas. Ala, wala ko mapilde pero gipahiran wala guys. Balas. Nana sila katikasan. Balas. Mga untag balas. Oh, balas yapon. Sumpay. Bala. Balasi. Sino ba sila? Oh, sila. Sila na pala ang may-ari. Sama ora to guys. Sama niya mo mga nang guys, no? Yeah, pagwapuhay challenge. Nong check. Real face. Ay, Face reveal. Tarong na. Murag unggoy. Purma ta. Picture ta ni Hala guys. Picture mi ko. Ano diari ko? Sama ko ni Day. Okay pa tani guys? Nayo tag kustaw na ana. Mo ni bagong pulbos ron. Kung kabalo pa mo. Ako nang paan. Guys, mo na to among video. I hope nalingaw mo. So, anda may kita mo ne. Balag mga yabag tingo guys. Basta naalam mo ang suporta. Anda magpalingaw ninyo. Yeah. Wag salamat kay guman niyo among video. Natay kwan ron kanang shout out no. Shout out. Shout out. Shout out muna. Shout out ko sa kuan guys. Nananaw sa mong video. Shout out nyo tunan. Pizza. Shout out ko ni Juvenel Canen sa na Tagaliluan. So, shout out ko guys ni kuan guys ni Bunimar to refill guys sa Mandawi. Shout out nimo dia. Shout out day kong kuan Mariela Ibaino. Shout out. Oh, kanang nananaw guys, salamat sa support. Oh, So shout out ko day ni
Bong Andrew Morales sa kuan katong among giblagan last katong dito sa Migadom Dapit. O shout out ko ni Marime Dupalag. Awat ay Yeah, shout out Marime. Shout out bade. Jan Kevin Cortez Sibala og sa ilang YouTube channel Boy Mas TV. Shout out. Og ni Anlin Restoration Bustria. Shout out. Og shout out ko sa akong uyab nga si Yumi Apostol. Oy, shout out dia. Ni Robilin. Master. Taga Kugon, Yeah, Landap. Shout out bade. Shout out. Sana all na uyab. Og ni Johnny TVs. Kamuriching nang nong, wag iuyab. O katong mga uyab ya, ay mo ka-goal kay Napay dagang way uyab. Kalimot ko, ana. Shout out ko sa tanang mga mahigugmaon sa naa sa GC na mo. Thank you very much sa support. So shoutout sa ko sa katong magpa-shoutout ako. Sorry kayo, nakalimot jud ko yan. Nakalimot ko nyo guys. Shoutout ninyo. We love you. Shout out ko ni Tidaling. Ni Tilisyo. salamat. Shout out niyo Tidaling day mo tagias kalaha. Oh. Oh. Shout out ko niyo Tidaling day. Og shoutout ko ni Ira Day. Marcy Soler, shoutout. Shoutout dia with Elmer Sobrado. Cuties Cuties Vibes. Vibes. Shout So, out. oro to guys. Og please, ay mo kalimot og suporta sa among YouTube channel. May gamay suporta po sa ilang balay or sa ilang channel. So please suportahin po may sa among YouTube channel Tagaytay Vines. Og mga wew, suportahin po niyo ang Karen Love TikTok. Yay! Bye-bye. Bye-bye! Thank you guys for watching. See you on our next vlog. By the way guys, napa may vlog after this one. Bye-bye!